Nag-start na naman sila guys, magtatanim na naman sila ng palay. Mag-spray kami ng mais kasi madami daw inuuod daw yung mais, kaya mag-spray kami. Si asawa ko lang pala kasi hindi naman ako marunong. Wala akong alam sa pagtatanim guys. Taga video lang ang atin nyo. Simula na naman ang taniman dito guys. Ayan. Maputik. Dapat pala nagpaa ako. Pasensya na guys. Laking syudad ang atin nyo. Walang alam sa mga ganitong bagay. Ayan. Nag-spray na guys ng pesticide sa mais. Mainit pala. Nasusunog tayo dito. Yan guys. Mga bagong tanim na mais. Mais to guys. Yan. Nag-spray. Yan, napakalawak ng tinaniman ng mais. Malawak. Next na punta namin dito, baka may mga bunga na to. Doon ako guys sa medyo hindi mainit at sobrang init naman kasi. Maganda yung ang asawa mo ay marunong sa mga ganitong gawain kasi dito kasi siya lumaki. Syempre alam niya mga gawain dito sa bukid nila, sa taniman nila. Ayan, lahat niya yan i-sprayhan. Dito muna ako sa medyo lilim at pinagpapawisan na ako. Ay, dito muna ako sa lilim guys. Wow, ang daming langka dito. Ito yung pinagkukunan nila ng tubig, balon. May mga langka guys, so ang dami. Wow, sarap nito gulayin. Ayan, ito, nasa sako siguro. Pinapahinog na nila ito. Yan o, dami o. Ang lalaki. Yan. At meron ding mga buko dito. Ayan, itour ko muna kayo dito guys. Ay, may baka. Yan guys, oh, may baka. Ay, ay. Mahuhulog pa ako. Ayan oh. Oh, 'di ba? Ang baba lang. Pwede ko lang siyang hawakan. Ang baba lang yung mga buko. Yan. At mag-hi tayo sa baka. Ito pa, madaming mga puno ng nyog. Hello, baka. Anong ginagawa mo dyan? Dami mga bunga. Yan, ang lawak-lawak ng taniman. Ayun yung asawa ko. Ayan. Palakihin natin. Yan, sipag-sipag niya, no? Diba?
Dito ako sa lilim kasi ang init. Hindi ko kayang sobrang init. Kaya hindi pa siya nangangalahati ng pag-spray. Ayan, ang dami-dami pa niyang i-sprayhan. Diba? At yun naman nag-aararo. Araro ba tawag dyan? Pasensya na guys, talagang wala akong alam. Ayan. Nagbubungkal na lang ng lupa. Ayan. Kasi magtatanim na naman sila ng palay. Nag-visit kami dito guys kasi Father's Day ngayon. Ayan, binisita namin si Bienan. Kasi December pa, huli naming pagpunta dito ay December pa. 6 months na din. Ngayon lang nakabalik. Pag ganitong nature not nature ay medyo para sa akin ay parang nalulungkot ako, nasisenti ako. Pero maganda dito sa ganitong place kasi tahimik lang. Ayan, malalayo ang mga kapitbahay, puro tanim, puro green. Yun lang ang makikita mo. Walang mga marites. Walang mga marites sa paligid kasi busy sila eh. Lahat busy. Walang mga tamad-tamad dito. Maagang natutulog, maagang gumigising ang mga tao sa ganitong lugar. Kasi nga, mga 5 AM pa lang, 6 AM dapat nasa taniman na sila para hindi masyadong mainit. Para pag mga 9 or 8:30, ayan, uwian na, mag-aalmusal na. Kasi mainit na din yan. Tapos balik naman sila niyan mga hapon na, mga 3. Pag hindi na masyadong mainit. Ayan, ganyan lang mga buhay sa ganito. Ganyan ang mga napapansin ko. Ako kasi guys, lumaki talaga ako sa syudad. Ayan. Kaya medyo na-amaze ako sa ganitong mga scenario, ganitong mga lugar. Siguro iniisip ko din na kaya ko bang tumira dito, yung pangmatagalan na pagtira. Siguro kaya ko kasi ako naman yung taong introvert. Yung ibig sabihin ay hindi ako masyadong palagala, hindi ako masyadong nangangapit bahay. Sa bahay namin, tabi-tabi yung mga bahay, pero hindi talaga ako yung taong hindi masyadong nangangapit bahay. Sa bahay lang ako, doon lang ako. Hindi ako masyadong palakaibigan yung mga ngapit bahay ka, makikipagkwentuhan, ganyan. Hindi ako masyadong ganun. Ayan guys, eto muna for today's video. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa Ate Ann Bicolana channel. Thank you so much and shout out sa inyo. Shout out to all my legit and true friends here in YT. Maraming salamat. And sa mga laging nagsusupport at laging nagbibigay sa akin ng blessings, thank you so much po. God bless everyone. Team Original, maraming salamat sa always support ng ating team, and sa lahat po ng teams na lagi nagsusuporta, maraming salamat. Thank you and God bless. Until next video. Ayan, don't forget to like, subscribe, and hit the
hit the notification bell para lagi po tayong updated sa mga susunod na video. Thank you and God bless. Bye-bye!